sa isang bayan sa Misamis Occidental sa Mindanao dahil sa balitang meron daw gumagala na bigla na lang nananaga. Miyembro raw ito ng kulto. Fake news ba ito o totoo? Ang mga bata, maaga nilang pinapauwi sa mga bahay. Kalat kasi rito ngayon ang balita na may mga miyembro raw ng kulto na paggala-gala at bigla na lang nananaga. Marami na pong mga pulis at tanod ang nagbabantay. Say, sulod din, say! Nagsimula ang kwento ng 3 residente ng Barangay Kaingin na kamakailan sabay-sabay isinugod sa ospital matapos daw pagsasaksakin. Pare-pareho naman silang nakaligtas at nagbigay ng kanilang salaysay sa nangyari. Pero minarapat naming baguhin ang kanilang mga pangalan, pati na ang ilang saksi para sila'y protektahan. Isa sa mga biktima, si Arturo. Mag-iinuman lang daw sana sila nung gabing yun. Doon po sa eskinita, ma'am, na madilim. Walang ibang tao sa lugar na yun, hindi kami lang eh. Bigla na lang siya sumulpot eh. Lumabas yung mananaga, tinalon po. Magkakita ko nita, nilag yung ulo ko, kaya dito ako tinamahan. May tuwalya siya, tapos dilaw na damit, tapos mahaba yung manggas. Parang mas dito. Napadaan naman ng mga oras na yon ang barangay tanod na si June. Akala namin yung taong nanaga nito, magkakakilala sila. Ilang segundo lang, kung may sumusunod sa likuran ko. Parang ilangat yan, kaya napapihit ako. Takabid ko yung kamay niya, yung palitak na palin tumama sa likod ko. Sabi ko, walang hiya ka. Ngayon, sabi ko sa kasama ko, pakitin mo yung likod ko, parang may tama ako. Oo, may tama. O yung mukha niya, kasi may taklob yan eh, hanggang dito eh. Kaya kita mo yung mukha niya. Pero hindi mo siya maanong siksik ang katawan niya. Na ang buhok niya gamit yung migsi. Ayon sa 3 biktima, wala naman daw silang maalalang nakasamaan nila ng loob. Isa sa mga naunang gumamit ng panakot laban sa kulto ay yung syempre yung mga pare o mga prelate. Ayaw nila na mawalan sila ng tagasunod. So sasabihin na, ay, ginagawa ito ng kulto, hala, gawaing demonyo yan. Ngunit paano ba natin po protektahan ang ating mga sarili sa ganitong klaseng mga sitwasyon? Pero ang lalaking nakunan sa CCTV nga ba ang tumaga sa mga kalalakihan sa Barangay Kaingin? Ayon sa mga biktima, ang lalaki sa CCTV ang siyang nanaga sa kanila. Pero ayon sa mga otoridad, hindi kulto ang nasa likod ng pananaga. Tawag sa inyong balay! Nasa likod ng anong doorknob! Ganahan ako magawas!
nating lahat na gawing tahimik, ligtas at payapa ang ating mga pamayanan. Ngayon, higit kailanman, sa ganitong mga pagkakataon, imbes na matakot, mas nararapat na magtulungan at makipagtulungan sa mga otoridad para hindi tayo tinataga ng pangamba. Say, sulod diri, say! Dahil lang, babi! Uy, Diyos ko, Lord, tabang! Do, maagbang ka, do! Ginoo ko, Lord, tabang! Uy, Diyos ko, Lord, ginoo ko! Uy, Diyos ko, Lord! Uy, Diyos ko, Lord, ginoo! Nasa likod ng kung anong doorknob!